So, what's up mga kapiks? So, on the way na kami sa Lumimbut Cave, yung tinatawag na mas familiar sa Ola Cave. So, alright, medyo naiwan ako ng mga kasama ko. So, eto. So, medyo nahuli na tayo, kaya habulin ko na yung kasama ko. So, napakaganda nitong lugar. Talagang fresh na fresh, makahoy, then talagang super ganda ng lugar. Napaka peaceful po. Kay paring Ace. Oh, yun. Shoutout kay paring Mac, paring Raymond. Oh, tama. Chavez. Kakatakot ang dinaraanan namin na medyo pababa talaga. So, ayan. Naiiwan naman ako. So, yun po. Although, ano po ngayon dito? Fiesta po. So, minabuti naming dumiretso na dito sa Ola Cave para samantalin yung pagkakataon na makarating dito. Medyo ingat-ingat lang mga pre sa daanan, ha, kasi medyo matutulis yung bato. So, what's up guys? So, we're here now sa Lumimbut Cave, na mas kilala sa tawag na Ola Cave. So, Shoutout sa mga kaibigan natin dyan, si MI. Ano na paring Mac, paring Raymond, Chavez. Taking misis. oh, Ingat kayo lagi. so, ayan, papasok na po kami doon. Medyo madilim, so nagdala po kami ng flashlight. Sa entrance pa lang talagang medyo malalim po yung entrance, so maliit yung entrance ng kuweba. So, ayan, medyo malalim. Ayun yung Kaya nga, kasama namin, ingat siya. Ingat. medyo malalim. Patod mo ay. Mukhang malabo makapasok kami ngayon dito dahil sa lalim ng tubig, oh. Simukin, labaw. Ha? Dili ka sa namin yung gilid ka. So, nagdadalawang isip po kami. Tutuloy pa kami dito. Mababasa po Tuloy ka ba kami. hindi? Inabuti namin dito na naman sa gilid. So, medyo mahirap na naman po. Okay. It's my turn. My turn, please. Man. O, takanap-kanap. Wala, Sir Benji. Kaya-kaya. Bang, alanganin doon ah. Ano ba? Ala, binubuhat na si Kapix. Mga kaigan. Ala, mga kaigan, tignan niyo si Kapix. Oh, yun oh.
Kapix lang, malakas. Kamuya. Ay, paniki. Ay, paniki. Sana mo naman. Diretso paktot. Drugs ko na bumaksak. Yan. Kuskus ka na, hindi ka tumutulong. Hey. Sana bibili yung... Basta kumakot ka sa akin. Look, hindi ka na kumakot sa akin. Kumakot ka sa akin, oh. Yan, kumakot ka dyan. Slide. Slide. Tanggol kasi ka na Kim. Hey, let's go. Baba na. Sige muna kata. Kabisado mo kan eh. Survey muna, survey sa daraanan. Hindi ka na mag-iyo. So, medyo makitid yung daan. Lagi na. Pa rin Benji, oh. Alright. Kala ko ba makikikis na lang kayo. Okay. Ako dito kita. Tayo. Abo po na ang game. Dali ka naman dyan. Abo po na ang First step. Makatanggal mo. Ay, pwede. Ganda, oh. Wow. Malalim dyan, pare. Babaw. Tumapa lang ito. Makitid na. Makitid. Nagagawa ng paraan niya. Ang mababaw, nagagawa ng paraan niya. Okay. Beno mo. Malakot ka. May mga dyan. Stop. Tuloy mo na po. Nako. Ay. Tarapak-rapak nun. Lumapot ka na. Apa po masanakan? Lumapot. Lumapot ka na. Siyata. Sige. Wow, ang ganda naman dito. So, Kapix lang malakas. Ano, hindi mo may tanong. Tingnan mo kami. Ayos ko. Tingnan mo kung yan. Ha? Saan ang lumabas na ito, Kapix? sa semay yan, sa semay. Doon sa likod ko, sa palayan. Ano yan? Butas? So, yung mga bandal talaga, oh.
Ikot kasi no. Bakit ang hindi natutulog? Nasaan? Yan, so napakarami pong paniki dito. So medyo iba lang po yung amoy gawa ng mga pupo ng paniki. So ayan po, napakarami po. Dapat may puti. May putang kang ngayon din oh. Kuha kang blessing yan. Huwag ka reaction yung ano. Mga nakahiting no. Kuha kaya ka di. Thrill. Pag mo ka di. Iba sa pagmati. Dako lang kuha. Accomplishment. Buto din. Ikot eh. Hindi dalag to. Yung mga rock formation niya, medyo matatalas yung rock formation. Halatang may dumada ang tubig oh. Yan sa ilalim oh. So, medyo malakas na abot. So ayan po. Dahil po may tubig siya sa ilalim. So, ang sabi ng iba, ng mga taga rito, minsan daw tumataas yung tubig dito. So, wag naman sanang abutin kami ng baha dito kasi medyo yun ang nakakatakot. Bale si Juni po yung nagsilbing guide namin dito kasi siya yung talagang taga rito. So kamag-anak po yan ni Ola. Kamag-anak po yan ni Ola. So Co-worker Juni Diesta from CMI. si Juni Ola po, kamag-anak yan yan. Juni apo ng apo ni Lola. Juni Ola. Si Juni Ola. Sa taga Maipon. So ayan, minabuti na po namin bumalik na lang dahil medyo malalim na po yung tubig dun sa unahan. Pero di namin inabot yung ano, yung talagang pinagputaan ni Simeon Ola. So ayan. Oh, swerte yan sa Pinangat, Inulukan. Ayan o. So napaka-fresh ng tubig, napakalamig. So yan, kakalabas pa lang po namin dito sa Ola Cave. So medyo grabe yung pinagdaanan namin. So ito, yan, so pinagpawisan po tayo dahil medyo grabe yung ginapang namin. So minabuti na po namin bumalik. Dahil nga po medyo dun sa dulo ay talagang malalim na po yung tubig. Hindi na po namin diniretso kasi medyo malayo-layo na rin at medyo malalim yung tubig. Di na namin inabot yung totaling pinagputaan ni Simeon Ola. Konting trivia nga pala, si General Simeon Ola ay siya po yung huling general na sumuko dito sa Albay. So yan po.